What up sa inyong lahat mga boss? Magandang umaga sa lahat na nanonood ngayon o gaantabay ngayon sa darating na laban mamaya na yan mga boss sa Vloggers TV. Mga boss, gusto kong i-review yung presko ni Boy Ungas at saka ni Boy Oragon. Syempre mga boss, doon tayo mag-review dahil tayo ay mga Oragon tayo, mga Bicolano tayo. Kaya titingnan natin mga boss kung anong naging sitwasyon kagabi. So ngayon mga boss, ipasisilip ko sa inyo yung pasok nila doon sa presscon area kasama si MG at saka yung mga ibang announcers na nandun, yung mga commentator. Ito yung bungad ni Boy Ungas. Mag-comment kayo mga boss kung anong pansin nyo. Does not keep the fans waiting. Ayan na mga boss, yan yung intro, yung paglabas ni Boy Ungas. Napapansin nyo mga boss, naka siya, naka black t-shirt and then sari manok din yung gupit niya mga boss, blondie rin. Tingnan natin mga boss kung ano makikita na ito na bago. Standing 5'3", weighing at 100 5'3" mga boss, napakaliit. Malito, mababa 5'3". Nako, alanganin ka Boy Ungas. pounds, the undefeated. Let us all welcome the pride of Visayas, the small but terrible Boy Ungas. Tangin na galit mga boss. Nakikita niyo parang magso-super science ng dating mga boss. Sige lang. Itong bata na to mga boss, kung mapapansin nyo, talagang ano to, ang mga video nito, yung mga vlog nito, talagang laging boxing, laging suntukan mga boss. Nakikita ko yung talent din nito sa suntukan. May talent din talaga. Ang problema ngayon mga boss, binangga siya sa malaki. Malaki, sobrang malaki. Maya makikita nyo yung intro ni Boy Oragon mga boss. Putang ina, galit na galit. Gusto pa naman, putang ina. May pa-tumbling, vertical ka pang nalalaman ha. Sige ha, syempre Boy Oragon tayo dyan. I-shoutout natin yung mga Oragon dyan. Yung lahat ng mga Oragon, mag-support na kayo sa ating pambato. Ang gaang sunto ko nito mga boss. Kahit ako, nakikita ko parang maliksi lang to, pero ang gaang patulugin na ito. Tangina, nagpo-push up pa. Yan yung mga katawan ng mga probinsyano mga boss, kung napapansin nyo, pag galing kasi ng probinsya, batak yung katawan, kaya kaya mong gawin niya. Kahit ako nung araw mga boss, sisiyo sa akin yung mga ganyan push up na nakasuki. Wala sa akin yan dahil nung araw, balingkinitan din ako eh. Kaya wala yan, normal na nakikita sa probinsya yan. Boss, pinaupo na siya doon sa gawing kanan pag nakanood tayo. Kanan ba yun or kaliwa? Hindi ko alam. Sa part ng kanan ko yan mga boss. Pinaupo na siya ni MG. His opponent standing 5'10". Putang ina mga boss, 5'10". Tapos ganyan yung pangangatawan. Nako mga boss, ewan ko lang kung anong mangyayari dito. Anong mangyayari dito kay Boy Ungas. Tingnan nyo, ito yon. 166 pounds. Boss, 166 pound. Putang ina. Kumpara mo sa 5'3" na ang nipis. Sige boss, tingnan nyo. Of Camarines Sur Bicol, the cocky and confident fighter from Team Luzon, Boy Oragon! Yun, isang malakas na shoutout sa mga Bicolano dyan, sa mga Oragon dyan. Shoutout sa inyong lahat mga boss. Ito na yung ating pambato. Tingnan nyo yung entrada niya mga boss. Putang ina, in character mga boss. Talagang kahit sa mukha, kahit sa postura, yung forma niya, yung dating niya, para talagang hindi nagbibiro ito. Kakaiba ka boss, si Boy Oragon. Ang
nakikita nyo yung facial expression parang parang kakain ng buhay na tao to si Boy Oragon. Shoutout sa lahat. Natutuwa lang ako dahil nakita nyo naman yung entrada. Talagang hindi tayo pahihiyan nito ni Raymond, ni Boy Oragon, mga boss. Natawa ako dun, mga boss. Muntik nang tumalsik, mga boss. Tingnan nyo kung anong reaction. Si Tony Fowler, grabing na pressure na nararamdaman niya dahil iba yung entrada na ito ni Boy Oragon, mga boss. Hindi ito nagbibiro. Tandaan nyo, hindi ito nagbibiro. Mga boss, yung nagsasaway na bouncer kay Boy Ongas, isa lang, kung napapansin nyo. Nag-iisa lang, tingnan mo, amak-amak niya. Tapos, ang napapansin ko rito, hindi siya makalapit, mga boss. Talagang, tingnan nyo. Pinalis na si MG kasi baka madali na naman. Kasi kanina tinamaan na yan, mga boss, ni Merck eh. Tangina, gusto ng katayin, gusto ng patay. Go boy, yan ang mga dapat sinusubaybayan, mga boss, yung mga ganyang datingan. Boss, napakaliit. Tingnan nyo. Ay, nambalang kumilatis, mga boss. Basta ako, kahit yung kung pupustahan ko yan, mga boss, ang pusta yun na 100 kay Boy Ongas, ipapanalunin ko ng 1,000, mga boss. Kung talagang real, ako hindi scripted. Wala yan, mga boss, sisiw. Parang ano to, laban ng bangos sa kadilis. Ay, sorry, pating pala, mga boss. Pating at dilis, hindi bangus. Oh my gosh! Ano lang po tayo? Respond lang po muna tayo sandali. Biolano lang sa kalam yung mga bigol. Kalma lang po tayo mga besi ko. Upo lang, upo lang tayo, upo lang. Upo muna tayo, please po. Opo. Upo lang, upo lang. Opo, kalma lang po. Si Boy Ungas ay from Visayas. Kapatid siya ni Boy Bagsi kanina, no? Alam nyo, nakita nyo lahat. Ito naman sa aking Kanan mo. Sa kanan mo, MG. sa aking kanan, sorry. Oo. Sa aking kanan, nandito si Boy Oragon, nakikita nyo lahat. Ito ay kanang kamay to ni Rendon, okay? The guy is from Bicol, kaya Boy Oragon. Oh. This guy is so strong. Alam ko yan kasi nag-training kami, magkasama kami, pero putang ina, hindi ko na to ine-expect ngayon. And kaya medyo kabado kasi alam ko yung potential niya, yung lakas niya. Sa katawan niya, puta. Bro, pakiano kasi medyo malakas talaga yan, promise. So, ngayon, Tangina, mga boss, tinitingnan ko yung itsura ni Boy Ongas, parang, ewan ko, parang gusto nang maihisa sa lawal to, mga boss. Tingnan yung itsura, mga boss, sa kanto, tingnan nyo. Boy Ungas, alam natin lahat. The guy is just fucking undefeated. Alam niya yan. Nakita niya yan lahat. Putang ina. Oh, tangina mga king kong mga tao dito. Ano? Oh, mga king kong, oh. Ayoko madamay dito ha. Putang ina, ayoko na ng trouble. Pag Please lang. huwag niyo po idama yung hope. Tangina, boss, tingnan nyo yung dating na natatawa na ako, mga boss. Yung itsura ni Boy Ongas dito. Natatakot siya, mga boss. Hindi lang siya makapagsabi ng takot siya. Parang awa niyo na. Wag ako, please. Hindi May ako bayad uulan. para mabugbog dito ha. Please lang. Kalmado lang po. Sige. Ayan. Oy! Oy, kalma lang. Kalma lang. Kalma Ganito lang. yan, sige, boy. Mga boss, tingnan nyo yung itsura ni Boy Ongas. Tanong ko muna sa'yo. Unang-una sa lahat, maraming salamat at talagang pinaunlakan mo ang aking paanyaya sa'yo dito sa Luzon. Dito. Kahit nagsasalita sa MJ, mga boss, nakatutok pa rin ako sa mukha ni Boy Ongas. Saka sa katawan, hindi ko ina-expect, mga boss. No match to kung talagang boxing to, mga boss. Hindi to pwedeng ipag-match kasi napakalayo. Ang title ng laban nila, suntukan ng mga sitikat. Suntukan to, mga boss, kaya walang mga level-level. Walang pamantayan yung hinihingi. Kasi suntukan, mga boss, street fighting ata to. Anong i-expect namin sa'yo bukas, sa laban nyo bukas? At syempre mga kawas, ang
Sige lang, boss. Sige, panoorin lang natin. Time nila yan. Sige lang. Ito na siguro yung opportunity ko na masabi sa inyo. Di bagay sa kanya yung Boy Uragon, nakakaya sa mga taga Bicol. Dapat yung ibagay sa kanyang pangalan, Boy Putak. Kasi putak ng putak, wala namang pinakita. Kaya nakakaya ka sa mga Boy Uragon. Bagay sa iyo, Boy Putak. Kasi sa buhok mo pa lang, parang manok, putak ng putak. Mga boss, napapansin nyo kahit managalog to si Boy Ugas, medyo alanganin pa siya sa pananagalog niya dahil nga ito ay tubo ng Bisaya. Sa Bisaya ito nanggaling. Shoutout sa lahat ng mga Bisaya diha. Maayong bundag sa inyong talan mga boss, lalong-lalo sa mga Bisaya kung mga kaubang kada sa work. Shoutout sa inyong lahat. Sa mga taga Manila na nag-welcome sa amin, maraming salamat sa inyo. Ito lang yung masasabi ko sa mga taga Bicol. Nakakahiya yung mukha na yan. Hindi yan pangalan Boy Uragon. Ano na siguro yung opportunity ko makagago na palitan yung pangalan niya Boy Putak. Ito na talaga. Boy Putak. Wag puro putak. Wag puro yabang. Anong sabi mo? Grabe tong bata na to. Ang lakas makapag-trash talk. Pero mga boss, kayo na ang maghusga. Ako, mga boss, 100% talaga. Pag ito binomba to ni Boy Uragon, walang mangyayari to kahit maliksi to. Kasi napakalaki, 5'10". Isipin nyo yun, tapos ganyan yung pangangatawan. Tapos ang susuntukin parang, nako, mga boss, ano to kung hindi lang haluan to ng scripted, mamamatay to sa gulpi si Boy Ungas. Tapos ang karir nito. Ano naman ang ina-expect namin sa'yo bukas laban dito syempre kay Boy Ungas? Ayan mga boss, panoorin natin siya sabihin ni Raymond. Namin sa'yo. Huh? Lalayo lang ako. Masimot ka, Boy Ungas! Intaga! Masimot daw mga boss. Ang ibig sabihin nun, hindi ko alam iba yung mura nito ni Raymond. Putang ina. Masimot. Part ng ano yun mga boss, mga parting Albay, Ligaspi, yung mga ganong mura. Kasi sa amin hindi ginagamit yung masimot. Pero ako, familiar ako sa words na ganon. Tangina mo! Ooh. Inaral ko! Mga boss, natatakot si Boy Ungas mga boss. Tingnan niyo yung mukha. Alog! Para putang ina! Maintindihan mo! Utangin na mo! Gagadanong ka bukas! Ang ina ko Raymond. Ang ina. Sa bagay mga boss, wala namang kaso yan kasi talagang andyan para pa sa entertainment. Kaya ayaan nyo lang yung mga words na ganun. Papatayin daw mga boss, gagada nun. Ang ina naka-out kita gago! Gusto mo? Malamig dito eh! Gusto ko magpainit! Ano? Dito tayo! Bakit dito mga Bisaya? Oh, Kahit tama. mali ako! Guys! Wala mo mas malaki Mga boss, natatakpan natin yung mukha ni Raymond kaya pakinggan nyo na lang yung sinasabi niya. Sigurado naman na memorize na ng utak niya yung itsura niya. May mga sinasabi pa siya. Ha? Wala mas malaki! Puta! Kahit isang kamay mababagsakin kita gago! Ano? Magsalita ka! Sagot! Magsalita ka! Masimot ka! Bakla ka! Ginagaya ni Tony Fowler yung boses ni Boy Ungas. Parang Ano ka mo? Isa lang nag-aawat sa'yo! Sa akin, tatlo! real talk yun mga boss. Pansinin nyo kanina pang entrada niya. Isa lang talaga ang mawak na bouncer kay Boy Ungas dyan. Mahina ka! Gago! Utangin na mo! Kalma po tayo, kalma. Kalma. Tatlo mga boss, tatlong Kalma bouncer po tayo. mga Bukas boss. ka lang, gago! Putang Meron ina. po tayong bukas, mga Matindi beses. yung Kalma galit lang. ni Raymond. Utangin na, sabi niya, maliit daw tayo mga Bisaya. Ako! Kahit maliit tayo, lalaban tayo! Sa mga taga Bicol dyan, I love you! Oh, I love you to sa'yo Boy Ungas. Pero sinasabi ko yung paalala ng mga Bicolano ng delikado ka boss. Cover ba ba? Cover ba sa lawas? Kay baka mapuruan. Yung mic, Nasira yung mic! mic. Yung mic nat. Utangin na, bakyo ka dyan! Bakyo to! Wait na! Dito lang ako sa may likod, no? Takot si MG mga boss. Dami Sige, na upo muna makamadali tayo.
naman siya Muna tayo, please. madali na naman siya wow, mali na naman ang tira. Oh, Tony, baka may gusto ka tanong kay Boy Ungas? Siguro kasi ako hindi ko alam kung bakit sila galit sa isa't isa eh. Siguro mas maganda kung tanungin natin bakit ba sila galit sa isa't isa. Kaya nga eh. Bakit? Bakit ka ba nagagalit kay Boy Uragon? Okay, Oo. Nagagalit ako kasi minamaliit niya kami mga Bisaya. Sinasabi niya sa amin, mahihina daw kami mga Bisaya. Kaya, Boy Uragon, Kasi totoo yun, gago! gago ka rin. Boy Putak. Tangina mo, Raymond. Walang iya ka talaga. Eh ano na, bata lang yan. Putak, tingnan natin bukas kung paano ka makakatulog, gago! Boy Putak na po kasi ang pangalan niya. Hindi na Boy Uragon. Gago! Dahil na pare. Ito ba, for entertainment lang. Lagi ko sinasabi for entertainment lang yung mga naririnig nyo. Kasi bayad yung mga yan. May mga nag-sign ng contract yan mga boss. Kaya yan, parang flip-top yan mga boss. Talagang ganon. Pero may mga threaten na ganon. Depende yan mga boss. Punta ka! Okay. Tagalog! Papatayin kita ng suntok to! Sige, pakita mo bukas. Boss. Tangina mo. Ito yung pinakang Wait lang, nag-enjoy mga ako tangina lahat. nyo, wait lang. Panood ko ito mga Wait boss. lang, Sobrang ha? nag-enjoy. So si Boy Uragon, Kahit bakit? maliit eh, boy. Nakita mo to, boy? Putak ka rin ng putak. Wait lang. Muscle lang yan! Meron din ako niyan! Ah. Gago! Parehas Boy na kayo Uragon, eh. bakit ka ba galit sa kanya? Bakit ka ba galit? Wala, gusto ko siyang durugin! Kasi sa mga vlog niya, puta scripted, bukas hindi scripted, gago! Putahin na mo, Boy Putak. Puta! Tama na, dahil minamaliit siya, na kahit maliit lang daw sila ay hindi niya hahayaan na maliitin sila. At yung isa naman dahil scripted daw si Boy, wait lang, Ungas. Tangina, hindi ko alam, di ba? Sige, that's good. That's okay. Ano ba lang po, kailangan natin ng picture na maayos ninyo. Para, kalma lang, up. Mga boss, ilang bouncer yung umahawak. Kanina, 3. 4 na ata ngayon mga boss. Tingnan nyo. Hep! Pare! Hep! Up! Back you, mag-back you, up. Ayun lang po, kalma lang. Wala na mga boss. Pag ganun lang yung tawa ni Boy Ungas, pero talagang sobrang kabado siya. Takot siya mga boss. Natatakot na yan. Ako, galing ako sa ganyang laban. Pag nakakita mo na akala mo di mo kakayanin. Lalo't tingnan mo yung physical appearance ng tao. Yung laki, yung tinatansya mo. Talagang halos maihi ka niyan mga boss. Pero may bouncer po sa kita. Kalma po tayo. Kalma lang. Ang laki mga boss. Makakasakit din po tayo ng ibang tao. Kalma lang. Ang laki. Mga Up, pinapalapit. kalma lang po. Up. Ay, naku. Let's go. Siguro So yun mga boss, dyan na nagtatapos yan. Patapos na yung eksena na ganyan kasi parang... Wala na, may sound. Yun mga boss, napanood yun ng lahat mga boss. Kaya kayo na yung bahalang maghusga kung ano ang mangyayari, kung talagang dadaanin ito sa real na laban, sa real fight. Siyempre mga boss, nagpapasalamat ako lagi sa inyong lahat sa pagsubaybay lagi sa aking ginagawang mga video at sa mga ina-upload kong video sa aking YouTube channel. Although mga boss, wala tayong talagang content na matibay na pa sabay-sabay lang tayo sa mga nangyayari sa kapaligiran. Pero maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang lahat. Peace out. Uragon lang sa kalam.